paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue na dito nyo po maririnig sa programang API Aligwas Pangasinan Ilocano. Makakasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama rin natin sa ating technical control ang ating mga sound engineers. Mga co-pilot ko ngayon ay sila Engineer Dennis Palaganas at Engineer Nixon Dakal. Dakal pong salamat. Masantos ang araw at sikayin namin kapaborito. Ngayon po ay araw ng Martes. Tuesday, April 8, 2025. At base sa forecast ng ating pag-asa kahapon, kasama na naman ang Dagupan City, Pangasinan sa mga malalagay sa may danger category. Dito po sa patuloy nating nararanasan na heat index o yung init na nararamdaman po ng ating katawan. Bunsod na rin po yan ng umpisa ng dry season o yung summer season. Kaya naman mga kapaborito, iwas-iwasan po natin magsuot ng mga damit na dark colored. Mas maganda kung light colored ang mga sinusuot po natin para hindi po niya ma-absorb ang init. May mga pag-aaral po tungkol po dyan, mga research tungkol po riyan na nagpapatunay na yung mga dark colored t-shirts or mga clothes na dark colored mas mainit sa katawan. Mas ina-absorb niya yung init. Kaya magsuot po tayo ng mga light colored shirt, lalo na yung mga kulay puti, at yung mga cotton para mas presko. At meron din yung iba sinusot nila yung mga Climacool ika nga, para mas presko sa katawan at hindi maalinsangan. At syempre, iwas-iwasan nyo yung mga oras na alas 10 mga kapaborito hanggang alas 4 ng hapon. Dahil yan yung kasagsagan po ng init ng panahon, lalo na dun sa mga nakakaranas po ng pagkahilo, pananakit ng batok, yung mga may comorbidities, yung mga mayroong history na ng stroke, yung mga may high blood o hypertension at iba pa mga sakit. Iwas-iwas po tayo. At doon naman sa mga hindi maiiwasang umalis o lumabas ng kanilang bahay dahil sa trabaho, lalo na yung mga may field work, ugaliin po na mag-hydrate, uminom ng maraming tubig bago po tayo lumabas at gumamit po tayo ng pananggalang. May mga nakikita ko, kahit lalaki po, huwag kayong mahihiya kung gumamit kayo ng payong. Importante po yan para hindi po kayo
makaranas ng mga tinatawag nilang heat exhaustion, heat cramps at heat stroke. Alam nyo, sabi nga nung kasama ko sa bahay yung mister daw niya dahil tricycle driver, pag-uwi daw ng bahay 3 beses naligo. Alam nyo kasi mga kapaborito, pag galing po kayo sa init, ako nararanasan ko rin yan maglakad ka lang sa labas kasi hindi mo naman maiwasan talaga. Kahit maligo po kayo, after nyo maligo, ramdam mo pa rin yung init, no? Parang anong tawag mo dun? Para ka nasusunog Feeling mo nasa impyerno ka na no? Hindi naman. Pero yung talagang mainit pa rin yung katawan. Tanging solusyon siguro dyan pumunta tayo sa mga malalamig na lugar, no? Yung mga air condition rooms. Sana all. Kaya pagdating ko dito, ang sarap lamig-lamig. At asahan nyo na yung inyong March bill, yung mga bill ng kuryente sa buwan ng Marso, matatanggap nyo sa March at April, matatanggap nyo. Medyo may taas ng singil yan dahil sa dami ng mga umaandar na appliance. Ganitong mainit kasi talagang alam mo, ang init. Mahirapan po kayong mag-concentrate, mag-focus sa mga ginagawa nyo dahil sa init. Nakikita ko rin yung mga magigiting po natin mga laborers, no? Sa mga construction. Talagang nilalabanan lang nila, no? Yung init. Dahil kung hindi naman sila kikilos mga kapaborito, wala silang maiuwi. Wala silang maiuwi pambili ng pagkain ng pamilya. Kaya mag-iingat na lang po tayo, no? Although may mga nakita tayo doon sa mga looban, meron naman silang tarapal. Pero yung mga ginagawang kalsada dito sa may Dagupan City, napansin po natin, no? Wala silang mga syempre. Pero nakaano pa silang tawag doon, nakabalot pa sila ng mga long sleeves, tapos meron pang t-shirt sa ulo. Napakainit po niya, no? Sana maganda siguro dyan yung mga contractors po natin. Gawin na lang natin yung construction pag sumasapit na yung paglamig ng panahon. Siguro mga alas 6 ng gabi hanggang alas 9. Isuspindi muna yung trabaho sa bandang alas 12 hanggang alas 4. Pero medyo mag-i-incur yan ng cost, no? Kaya ayaw ng mga contractor yung mga ganyan, yung wala na silang kikitain. Imposible naman yung wala tayong kikitain dyan. Alam naman natin yan, meron at meron yan. Kung laging lugi rin yung mga contractors natin, hindi na sila magne-negosyo sa construction business, di ba? Huwag na tayo maglukuhan. Siyempre, meron ng kita dyan, no? Kaya yun naman pong ating mga trabahador, bigyan natin ng konting compensation sana, no? Sana yung ating Department of Labor and Employment dole, dapat nakikita po nila yan. Diba? Alam nyo, ang Abante Pangasinan Ilocano Party List, isa yan sa mga sinusulong po nila, no? Yung protection para sa mga manggagawa, mga kapaborito. At hindi lang naman sa mga Pangasinense at sa mga Ilocano, pero malaking bahagi syempre ay para sa mga Pangasinense at Ilocano. Yung protection po, no, sa ating po mga manggagawa. Mahalaga po yan dahil sila yung ating backbone. Ano mang negosyo yan, diba? Ano mang industriya po yan, yung ating po mga empleyado, mga manggagawa, sila po ang backbone po ng ating local economy. Kung hindi rin po natin syempre aalagaan yung ating mga manggagawa, yung ating din pong negosyo ang magsasuffer. Kaya isa yan sa mga sinusulong po ng API Party List, magbigay ng proteksyon sa ating mga manggagawa at magbigay din syempre ng malaking suporta sa ating mga magsasaka at mga mangingisda. Malaking bahagi po sa buong Pilipinas, ang pinagkakakitaan po ay pagsasaka at pangingisda, mga kapaborito. Kaya importante na meron din po tayong boses, no, sa lower house of Congress na magtataguyod po para sa kapakanan ng hindi lang mga Pangasinense at mga Ilocano.
maging yung mga magsasaka, mga mangingisda, mga manggagawa, at ating mga kapaborito sa mga nasa laylayan ng ating lipunan. Ano ba yung mga nasa laylayan ng ating lipunan? Yung mga walang trabaho, no? Halos sa isang linggo 3 beses lang kumakain. Exaggeration, sabi nila, no? Hindi ho, totoo po talaga yun. Meron po tayo mga kapaborito, no? Every other day na lang halos kumakain. Ba't sa tingin nyo hindi totoo yung mga ganyan? Subukan po ninyong maglakad-lakad. Ang dami nyo po makikitang ganyan. Ang dami rin po na tayong kababayan, mga kapaborito, na namumulubi. Alam ko, bawal po yan sa ating batas, no? Yung paghingi po ng mga namamalimos, bawal po yan. Anti-mendicancy law, no? Pero syempre, for humanitarian consideration, mga kapaborito, tayo naman bilang Pilipino, at alam mo naman mga Pilipino malalambot ang puso, tayo ay nagbibigay din, di ba? Kahit naman kayo siguro mga nakikinig sa akin ngayon, hindi nyo naman pwedeng basta-bastang talikuran na lang o isnabin po yung mga nanghihingi po, no? Ramay mi papayabol at sikat tayo, lalo ramay walay kutsida. Mapapansin nyo yan, napakarami. Meron naman po talagang mga legit, no? Ibig kong sabihin na legit, yung totoo naman po talagang nasa laylayan po ng lipunan. So, minsan makikita nyo, mag-ina po, bit-bit nila yung anak nila kahit tirik na tirik ang araw. Namamalimos po sila dyan, lalo sa may De Venecia, no? Papuntang Calasiao, dito sa may Lucao. Meron din po dyan isang PWD, isang paa lang po ang meron po siya, putol na po yung kabilang paa niya at siya po ay nakasaklay. Kung meron naman po kayong sobrang pera, mga kapaborito, ibigay nyo na po, no? Pero syempre binabalaan ko rin po kayo, ha, bawal po kasi yan sa batas, no? Hindi ko naman sa sinasabing, may mga namamalimos din po dyan na peke, mga nagkukunwaring abnoy. Oh, nako, hindi ka pa rin tumitigil, ipopost na kita sa Facebook, ha? Every other day halos nakikita ko siyang naglalaro ng ano ba yan, mga internet games. Oh, nagkukunwaring na-stroke yung binatang yan. Sabi po ng mga nakilala ko taga Kalmay daw po sa Dagupan City. Pwesto na yan ng bandang alas 9, alas 8, no? Yung kasagsagan na may mga empleyadong papasok na sa kanilang mga opisina. Tatambay na po yan dyan sa may De Venecia, sa may Lucao area. No? At magkukunaring na-stroke. Wala pa atang 30 anyos na-stroke na, no? Tapos titignan nyo, napakalusog, bagong gupit, tapos maglalagay yan ng what do you call that? Panyo. Meron siyang maruming panyo dito sa may binti niya, no? At kung akalain nyo may sugat, syempre hindi nyo na titignan yan dahil ang dumi ng panyo no? Hindi na kayo mag-uusisa. Pagkakausapin nyo naman sabi niya pero dito nakausap ko, diretso naman magsalita kaya bubusisiin din po natin kung sino po yung mga pagbibigyan natin ng pera, no? Mga palimos. Alam nyo, may mga matatanda rin po, no? Siyempre, hindi naman nila mapepeke yung katandaan. So, discretion nyo na po yan, mga kapaborito, kung nais po ninyong tumulong. No? Kung kailangang, diba? Hindi naman siguro masakit sa inyo. Kung kaya naman, makatulong, itulong po tayo. Yan po yung isa sa mga sektor na ipinaglalaban po ng Abante Pangasinan Ilocano Party List. Yung pagtulong po sa mga kapaborito natin, no, na nasa laylayan. At isa pa dyan, yung pagbibigay po ng mga medical guarantee letters at scholarships. Malaking tulong po yung pagbibigay ng mga guarantee letters, no, sa ating pong mga kapaborito na wala halos pambayad po, no, sa mga ospital. Kaso itong GL, kung minsan ang balita ko daw tinatanggihan dyan sa may mga provincial hospital ng Pangasinan, ano?
Totoo po yan, no? Nadinig ko yan. Totoong nadinig ko yan. No? Kaya naman dumadami ang pasyente dito sa Region 1 Medical Center. Dahil ayaw tanggapin yung guarantee letter, no? Diyan sa Provincial Hospital ng Pangasinan, dito sila pumupunta sa Region 1 Medical Center. Ang nangyayari, napupuno po ng pasyente, no? Ang dami pong pasyente. Buti na lamang at nag-increase din ng bed capacity at nagkaroon ng extension hospital itong Region 1 Medical Center under the administration of Director Dr. Joseph Roland Mejia. At sa tulong din po yan syempre ni 4th District Congressman Christopher Tof de Venecia at ng serbisyo 3-in-1, ano? Kaya na-increase yung bed capacity from 300 naging 600 na po yan. Pero kinukulang pa rin. Kaya kailangan pa rin po ng puspusang tulong, ano? Kaya minamadali na rin yung construction ng mga karagdagan pa pong gusali po dyan. Maraming salamat syempre kay Congressman Tof de Venecia, no? At maging ang API Party List, no? Maraming salamat sa API Party List sa mga tulong na ibinigay po ninyo sa mga pasyente po dyan sa Region 1 Medical Center. Hindi po nila makakalimutan yan. At syempre yung pagtulong ng API Party List sa ating mga scholars. Simula nung malaking kabawasan kasi nung nawala yung scholarship ng probinsya ng Pangasinan, marami pong natutulungan ng API Party List ng mga scholars. Sila po ang nabibigyan po ng scholarship assistance. Kahit papano ay malaking tulong sa mga pamilya para maigapang po yung kanilang mga anak at makapagtapos sa kolehiyo. Yan ang isa sa mga importante po para matuldukan din syempre yung kahirapan. At isa sa mga mabisang instrumento para matigil ang kahirapan ay yung edukasyon. Kaya mga bata, mag-aral po kayo mabuti. At alam nyo, kahit papaano, ngayong panahon ngayon, maganda-ganda na ang educational system kumpara noon. No? At maganda na rin ang sistema ng pagtuturo. Kaya samantalahin po ninyo yung mga bata, no? Samantalahin nyo yung educational system, yung mga itinuturo po sa inyo at magsumikap kayo, no? Magsumikap kayo at wag masyadong naglalaro kasi minsan talagang mas devoted pang maglaro ang mga bata ngayon sa kanilang mga cellphone, ano? Dapat talaga mauso na yung mga application sa cellphone para ma-regulate nyo, no, yung mga anak po ninyo sa paggamit ng mga data at wifi sa inyong bahay. Diskresyo naman yan ng magulang syempre, di ba? At kanya-kanyang pagpapalaki rin sa bata. Pero minsan kailangan na rin yata ng intervention syempre ng gobyerno. Kung makikita ng gobyerno na halos mapabayaan na ng mga bata ang kanilang pag-aaral. Pero so far kinakaya pa naman, no? Kinakaya pa ng mga bata mag-multitask. Mga bata ngayon multitasker Parang yung sa Ender's Game, ano? 'Di ba? Yung training ng bata kahit ilan yung iniisip kinakaya po nila. Yun nga lang kung minsan mapapansin nyo para silang detached. Meron silang connectivity sa isa't isa, pero at some point detached po sila, no, dahil wala na silang yung mga kaibigan nila diyan na lang nila nakakausap sa mga role playing games, RPGs, tama ba det? RPG, diba? At syempre video call na lang. Meron pa nga magkababarkada sa video call na lang nagiinuman. Anong tawag doon? Sa video call na lang nagiinuman. At least daw doon kanya-kanyang pulutan. Ewan ko ba mga bata ngayon. No, nawawalan yung sense of Diba nung nauso yung Zoom mga kapaborito yung mga video conferencing noong COVID, di ba? Sila ay nag-good time na lang through video call. Wala, hindi sila pwede magsama-sama dahil sa quarantine. Pero naging economical naman para sa kanila dahil walang nakawan ng lighter.
Kanya-kanyang yosi, kanya-kanyang bukas ng beer, di ba? Kanya-kanyang gastos, ika nga. At least yung pangmasahe mo, panggasolina mo, doon na lang. At least kahit papaano nakakapag-usap. Yun nga lang, yun yung sinasabi ko, no? They're connected pero somehow they're detached, no? Wala yung personal experience, eh. Diba? Hindi sila nagkikita, hindi sila nagkakaapiran, diba? Paano mo kaya i-comfort yung barkada mo sa yung mga may problema sa pag-ibig na i-comfort mo video call? Napakahirap naman nun, diba? Yun yung sinasabi ko, no? Detached. Connected pero detached. Kaya naman mga kapaborito, no? Kanya-kanyang henerasyon, may mga kanya-kanyang adaptations, no? Kailangan intindihin din, and tayo ding mga tumatanda na ay kailangan mag-adapt din doon sa mga nakakagawian na ng mga bata ngayon. Although kailangan pa rin, no, i-infuse pa rin natin yung mga values. Yung mga values na atin pong natutunan, at wag nating hahayaan, no? Tayo yung hawak natin yung mga susi, eh. Yung mga 40s ngayon, 30s ngayon, di ba? Hawak natin yung mga susi, eh, para yung values, tradition ng mga Pilipino, no, nandyan pa rin, may turo pa rin natin sa mga bata. At kahit papaano, pampinsiwan nyo nila, tapos pagsagutin nyo ng po at opo. Madalas ngayon naririnig natin sa mga bata, ang sagot na lang sa atin, wait. Wait. Sino ba mga nakaka-experience ng mga ganyan, mga kapaborito? Wait. Okay, kumustahin ko yung mga kapaborito natin dyan sa may Duyong, Calasiao. Magandang hapon sa mga kapaborito natin sa Duyong, Calasiao. Nandyan po mamaya ang Team Carmack, led by Councilor Patrick Agustin Karamat, ang ating presumptive mayor dyan sa Calasiao. Marami ang presumptive mayors sa sa Pangasinan. Ito po mga presumptive mayors, they're presumed mayors na kasi dahil wala po silang kalaban. At syempre maswerte po yung ating mga kapaborito, no, diyan po sa bayan ng Calasiao. Dahil isang napakabatang visionary ang magiging alkalde po nila come July 1, 2025. At syempre hindi naman magagawa ni presumptive mayor Councilor Patrick Agustin Karamat ng lahat kung hindi niya kasama yung kanyang line-up, no? Kaya 10-0, no? Yung sigaw nila dyan sa may Calasiao. Nandyan sila mamaya. May meeting de avance o caucus ang Team Carmack sa Barangay Duyong, Calasiao. At syempre, batiin ko rin yung ating mga kapaborito sa bayan ng Binmalay. Good afternoon kay Binmalay Vice Mayor Sammy Rosario. Hoy, hindi po totoo yun, yung mga kumakalat po na chismis dyan po sa bayan ng Binmalay na sinasabing nag-withdraw na daw si Binmalay Vice Mayor Sammy Rosario sa kanyang bid sa pagka-alkalde ng bayan ng Binmalay. Wala pong katotohanan yan, mga kapaborito. Napakalusog po ni Vice Mayor Sammy Rosario. Mas maganda pa nga ang kanyang blood chem kesa sa akin. Kinakantsawan niya tayo, pinapakita niya yung blood chem niya. Maganda, no? At syempre, napakarami pang pwedeng itulong ni Vice Mayor Sammy Rosario sa bayan ng Binmalay, no? Kung ano yung mga nakikita niyo po dyan sa bayan ng Binmalay, kung kayo po ay napapadaan dyan papunta ng Western Pangasinan, dyan sa Maylingayen, Bugalyon, makikita nyo po dyan yung mga istruktura na pinatayo po ni Vice Mayor Sammy Rosario nung siya po ang nakaupong alkalde ng Binmalay. At syempre talagang pinagmamalaki po nila yung pagpapaayos ng presidensya o yung municipal hall. At pagsasaayos po ng kanilang museum, pagtatayo ng PNP, pagtatayo ng BFP stations, at ang pagpapaayos din ng Sangguniang Bayan building.
At napakarami pa, no? Meron pa silang mga itinayong housing diyan po sa Binmalay na hanggang ngayon ay hindi pa naipapamigay doon sa mga karapat-dapat. At marami ring nahingi ang nooy mayor ng Binmalay na si Vice Mayor Sammy Rosario sa PAGCOR. Malaking tulong sana, no? Yung pong evacuation center, multi-purpose po yun. Mula sa PAGCOR dyan po, no? Sa bayan ng Binmalay. Ilan lang po yata dito sa Pangasinan ang nabigyan yan ng PAGCOR na multi-purpose evacuation center, no? Pwedeng gamitin po yan sa mga public occasion at tuwing may kalamidad, pwede pong takbuhan yan, ano, na mga maapektuhan na mga bagyo o anumang kalamidad. At syempre, inaasahan din natin, no, before mag-end yung term ni Mayor Sammy Rosario noon, ay nakapagpamigay pa sila ng mga titulo, no, doon sa mga taga Binmalay para sa kanilang pabahay. Pero sa kasawaang palad, hindi na po nagtuloy-tuloy yan. At sana ay maipamahagi na po yan. Maraming units po yan. Parang nasa 50 plus units po, no, ng pabahay po yan. Housing units para po sa mga taga Binmalay. At syempre marami pang naipatayo dyan yung kanilang training center, yung Binmalay Evacuation Center sa may poblasyon, sa may bayan. Ilan po ay mga ipinatayo po ni Vice Mayor Sammy Rosario nung siya ay alkalde. Maging yung pagpapaayos, pagpapaganda ng mga stalls, no, sa may pamilihang bayan, at pag-entice ng mga negosyante puriaan sa bayan ng Binmalay, maging ang Baywalk. No, kung matatandaan po ninyo, yung Baywalk po ay isa rin yan sa mga brainchild ni Vice Mayor Sammy Rosario nung siya ang mayor. Diba? Kaya nag-i-enjoy tayo ngayon dyan sa Binmalay Beach. Dati yan, halos hindi yan pinapansin. At napakaraming negosyo ang naglipana na po riyan. Thank you kay Vice Mayor Sammy Rosario. Oras natin, alas 5:33 ng hapon. Magbabalik po ang programang Aligwas Pangasinan, Ilocano. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Sa lahat ng nakasakay ng jeep, tricycle, bus, alas 5:30 na. Kapaborito. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Siya si Chito Samson, kasangga ng lahat. Subok na ang kanyang paglilingkod ng tapat. Chito Samson ang sagot sa ating kahilingan. Tunay na lingkod bayan, manok ng dagupan. Chito Samson, noon, Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng Chito Samson. Noon, Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng Chito Samson. Konsi Chito Samson, Dagupan City, kay Bayonan Saman, Natan, Anggad Kapigan. Chito Samson, feel mo, gets mo. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us
through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Gagraduate ka na, kapaborito? Sana all. Wow! Congratulations! Good luck sa inyong next journey, graduates! Be proud of what you have achieved so far and be grateful to your parents. Pagbati mula sa inyong kapaborito, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Paborito ng kabataan at matatanda. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Kayo pa rin po ay nakatutok sa programang Aligwas Pangasinan Ilocano. Kasama niyo pa rin po ako, ang public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At syempre kayo pa rin ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Samantala mga kapaborito, narito po muna ang mga nagbabagang balita ngayong araw ng Martes. Bulkang Canlaon nagkaroon ng explosive eruption ayon sa PHIVOLCS. DepEd bibigyan ng 30 araw na bakasyon ang mga guro. Pangulong Marcos pinangunahan ang panunumpa ng mga bagong promoted na PNP generals. Tama raw, isa ng endangered species ayon sa DENR. Grizzlies guard Ja Morant minultahan ng $75,000. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Kinumpirma ng PHIVOLCS ang naitalang explosive eruption mula sa Mount Canlaon ngayong umaga ng Martes. Ayon sa inisyal na impormasyon, alas 5:52 ng umaga nang mamataan ng makapal na usok mula sa crater ng aktibong bulkan. Dahil dito, inaasahan ng makapal na ashfall sa mga lalawigan ng Negros Occidental at Negros Oriental. Partikular na maapektuhan ang western section ng probinsya na La Carlota City, La Castellana at mga karatig na bayan. Bago ito, nagkaroon din ng 14 volcanic earthquakes sa nakalipas na mga oras.
Ang sulfur dioxide flux naman ay pumalo sa 1,655 tonelada. Patuloy na pinag-iingat ang mga residente na dahil sa panganib sa balat ng mainit na abo. Pati na ang mga may respiratory concerns dahil sa posibleng malanghap ang kontaminadong hangin. Alam niyo yung mga abo, mga kapaborito, pag sinilip niyo po yan sa microscope, no? Iba po ang itsura niyan, matalim. No? Kaya kung yan po ay nalanghap po ninyo, pumunta sa inyong lungs, kung napaka-large amount po, pwede po kayong magkaroon ng problema sa inyong paghinga. Kaya mas maganda kung magsuot po yung mga maapektuhan, yung mga kakilala nyo dyan sa Negros, no? Na magsuot po ng medical face mask, o kaya yung mga N or K95 para masiguro nilang ligtas po sila. Sa ibang balita, inanunsyo ng Department of Education na bibigyan ng hanggang 30 araw na bakasyon ang mga guro. Ayon sa ahensya, ito ay base po sa updated guidelines na nagpapahintulot sa mga guro na i-schedule ang kanilang 30 days na uninterrupted break sa pagitan ng April 16 at June 1, 2025. Maaring magkakasunod o staggered basis. Kabilang din sa mabibigyan ng katumbas ng isang buwang bakasyon ay ang Alternative Learning System Teachers o ALS at ang mga nagtuturo ng Arabic Language and Islamic Values Education classes. Yan yung ALIVE. Nilinaw naman ng DepEd na hindi obligado ang mga guro na makibahagi sa anumang aktibidad na may kinalaman sa Performance Management Evaluation System habang sila ay nakabakasyon. Sana all. Maaari nilang kumpletuhin at isumite ang kanilang Electronic Individual Performance Commitment and Review Form sa katapusan ng unang buwan ng school year 2025-2026. Habang ang mga nag-apply para sa promotion ay maaaring magsumite ng performance evaluations bago ang huling araw ng klase. Voluntaryo rin ang pagsali sa professional development activities o summer training at lahat ng guro na makikibahagi rito ay makakatanggap ng vacation service credits maliban pa sa 30 days na limit. Papayagan din ang mga guro na makilahok sa mga aktibidad sa May 2025 elections at sports events sa kasagsagan ng kanilang bakasyon. Hindi naman kasama sa vacation benefits sa mga school heads dahil sila ang responsable sa pamamahala sa paaralan sa kasagsagan ng bakasyon, subalit entitled pa rin sila para sa vacation at sick leave credits sa nasabing period. Samantala sa isang statement, sinabi ni Education Secretary Sonny Angara na isang well-deserved opportunity ang break na ito sa mga mag-aaral at sa mga guro para makapag-relax matapos ang mahabang academic year. Maaari nilang kompletuhin at isumite ang kanilang Electronic Individual Performance Commitment and Review Form sa katapusan ng unang buwan ng school year 2025-2026 habang ang mga nag-a-apply para sa promotion ay maaari magsumite ng performance evaluation bago ang huling araw ng class. Mukhang nadoble yata. Yun, nadoble yan. Sa iba pa mga balita, nanumpa kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 39 na mga bagong promoted na star-ranked generals ng Philippine National Police. Ang 39 ay binubuo ng 4 na police lieutenant generals, 11 police major generals at 24 na police brigadier generals. Kabilang sa mga nanumpa sina PNP Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Jose Melencio Nortates, Chief of the Directorial Staff Police Lieutenant General Edgar Alan Ocubo, Western Mindanao Area Commander Police Lieutenant General Bernard Banac, PNP CIDG Chief Police Major General Nicolas Torre III at PNP Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo. Sa kanyang talumpati, pinaalalahanan ng Pangulo ang mga bagong promote na general sa PNP na kaakibat ng pag-aangat ng kanilang ranggo ang dagdag na mga responsibilidad.
Kinakailangan anya sa posisyon ng mga ito ang pinakamataas na antas ng moral, profesionalismo at paggalang sa karapatang pantao sa lahat ng oras. Bilin pa ng Commander-in-Chief, palaging isapuso ang sinumpaang tungkulin sa Republika na tapat at walang pag-aalinlangang ipagtatanggol ang ating konstitusyon. Ayan na, syempre, no? Marami po tayong bagong promoted na general. At sana ay magsilbi po tayo ng tunay at tapat, no, sa atin pong watawat. At marami na rin tayong kakilala dyan. At syempre ang isa sa pinakasikat dyan ay si Major General Torre III. Sa ibang balita, itinuturing ngayon ng Department of Environment and Natural Resources o DNR bilang endangered species ang tamaraw. Ayon kay DNR Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga na mayroon na lamang 500 hanggang 600 na bilang na mga tamaraw ang nabubuhay. Dagdag pa nito na noong 1900s na mayroong mahigit 10,000 ang bilang ng mga tamaraw. Bumaba pa sa bilang na 100 hanggang simulan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ang Tamaraw Conservation Program. Noong nagkaraang taon ay mayroong inilaan na 100 million pesos na budget ang gobyerno para sa conservation ng tamaraw at ilang mga endangered na species gaya ng dugong o sea cow, Philippine cockatoo, Philippine eagle, Philippine pangolin at pawikan. Target nila ngayon na mapataas ang bilang ng tamaraw ng hanggang 1,000. At kanina nakita ko mga kapaborito sa social media, no? Na-revive nila yung isang hayop na instinct na 10,000 years ago, yung dire wolf. Yan pong dire wolf ay halos na napapakinggan at napapanood na lamang natin sa mga pelikula. Isa na lamang siyang legend, no? Pero dahil sa DNA, nagawa po nilang i-clone itong once extinct species ng wolf, no? Yung dire wolf. At medyo mixed emotions tayo, no? Dahil una, natutuwa tayo dahil yung isang hayop na extinct na for 10,000 years ay na-revive ng mga eksperto. Pero sa kabilang dako, tayo ay medyo kinikilabutan, ano? Dahil sa cloning na nagawa na ng tao na ibalik ang isang species na wala na sa mundo. So ano pa kaya yung mga susunod? Dati ang nabalitaan ko kambing, tupa, sheep, no? Although hindi pa naman siya extinct, di ba? Pero yung DNA na clone nila. Kasi ang hirap naman i-distinguish yung tupa, no? Parang isa lang naman ang itsura ng mga sheep. Pero ngayon isang species na wala na sa mundo 10,000 years ago na nabuhay, ano? Kaya medyo nakakakilabot na natutuwa din dahil nakita ulit natin ang dire wolf. Samantala sa ating balitang pampalakasan, pinatawan ng $75,000 na multa ng NBA si Memphis Grizzlies player Ja Morant. Kasunod nito sa finger run gestures niya sa laro nila kontra Golden State Warriors nitong araw po ng Miyerkules, last week to. Una nang binalaan ng NBA si Morant na huwag na itong gawin dahil baka maging negatibo ang basa ng ilang tao. Sinabihan na rin siya ni NBA Commissioner Adam Silver, subalit matapos ang ilang oras ay ginawa niya muli ito. Magugunitang noong nakaraang mga taon ay sinuspindi na ang Grizzlies guard matapos na mahulihan naman ng baril. Medyo pasaway itong si Ja Morant. Buti hindi wala yung kapatid na Tina, ano. Ang pangit.
O isa kapapasok na balita, mga kapaborito, ha? Supreme Court naglabas ng show cause order versus Attorney Raul Lambino. Pinagpapaliwanag ng Supreme Court ang abogadong si Raul Lambino dahil sa pagpapakalat umano nito ng maling impormasyon na naglabas ang SC ng Temporary Restraining Order o TRO laban sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inutusan ng Supreme Court en banc si Lambino na magpakita ng dahilan sa loob ng 10 araw. Ayon sa Supreme Court, quote, in a Facebook Live broadcast on March 11, 2025, Attorney Lambino falsely claimed that the Supreme Court had issued a TRO against the arrest of former President Rodrigo Roa Duterte, unquote. Dagdag pa ng Supreme Court, quote, this misinformation caused public confusion and misled the people about the Supreme Court's actions, unquote. Nauna nang sinabi ng SC o Supreme Court na iniimbestigahan at ipapataw nito ang mga parusa laban sa mga individual na nagpapakalat ng maling impormasyon na nagsasabing naglabas ito ng TRO kaugnay sa pag-aresto kay Duterte nung nakaraang buwan. Hintayin natin yung magiging sagot ni Attorney Raul Lambino na siya ang isa sa mga tumatakbong senador sa ilalim ng PDP laban. At isang Pangasinense at that, di ba? Ayan po ang mga balitang nakalap ngayong araw ng Martes. Kaya mga kapaborito, bukas po April 9, tama ba? Tama. Ay isi-celebrate naman po natin, gugunitain natin ang araw ng kagitingan. Kaya wala pong pasok sa mga pampubliko at pampribadong establishmento at mga paaralan. At gawin nating makabuluhan yung holiday na yan. Siyempre yung mga kailangang tumupad sa kanilang mga tungkulin, tulad ng mga emergency responders, ating PNP, BFP, at siyempre ang mga public servants sa radyo, TV, mga media personalities na kailangan mangalap ng balita ay may pasok pa rin siyempre, dahil sabi nga nila hindi natutulog o nagbabakasyon ng balita, diba? At syempre alam naman natin yung mga magpaplano na mag-swimming, mag-banding bukas, mga gawin po nating ugaliin po nating bantayan yung mga bata, dahil nakatanggap tayo ng report mula sa Mapandan PNP na isang batang babae po ang muntik na malunod. Actually nalunod pero nasagip po ito, at na-revive din po ng mga nagbigay ng paunang lunas. Kaya ugaliin po natin lalo na yung mga magulang, ugaliin po nating bantayan yung mga bata. At doon naman sa mga matatanda na mag-i-enjoy at mag-iinuman, bantayan din natin yung ating mga sarili, refrain from swimming kapag kayo na po lasing na lasing o lango na sa alak, lalo na sa mga dagat, Kaya panawagan natin sa mga shed owners, sa mga dalampasigan, sa mga beach sa Pangasinan, sana mag-organize po tayo ng mga lifeguards, makipag-usap po tayo sa PNP, BFP, Coast Guard at sa LGU, para magtalaga po ng mga lifeguards sa kahabaan po ng mga coastal towns and cities dito sa Pangasinan, para po ma-achieve natin yung zero drowning. At alam nyo, ang PNP na rin ay nakaantabay na rin sa Oplan Semana Santa at yung kanilang Sumbak 2025 o yung Summer Vacation 2025. Kaya yung ating mga PNP ay busy ngayon. Sila rin po ay nagsasagawa din ng mga COMELEC checkpoints
sa mga strategic na lugar. At syempre yung mga dadaan po sa checkpoint, ugaliin po ninyo na magdahan-dahan pag kayo po ay dadaan, no, o tatawid sa checkpoint. Isindi po ang ilaw ng inyong sasakyan sa loob, yung cabin light na tinatawag. At syempre ibaba po yung inyong bintana. Hayaan po ninyong ilawan ng mga operatiba, mga PNP personnel ang loob ng inyong sasakyan, no? Kaya kung kayo po ay may balak magdala ng mga alak, mga baril, laruan, no, bawal po yan. Kahit po sabihin ninyong airsoft o kaya ay mga laruan lang po yan, kung itsura po niya ay tunay na baril, no, bawal pa rin po yan sa may COMELEC gun ban. Maski yung mga nagpo-post na may hawak na baril, huwag po tayong huwag po nating subukan. Actually nga ngayon naman, parang nakita ko isang sikat na vlogger ba yun? O host? Vlogger host, sige. Pinakita niya yung video niya habang siya ay nagtitraining at tinatry niya yung isang makulay na baril at nagpaputok sa firing range. Unless yung pong firing range ay meron pong special permit at yung tao din pong may hawak na baril, ay kine-question na rin po ngayon kung siya ba ay may permit para madala yung baril na yan at magpaputok sa firing range. Dahil alam po ng mga responsible gun owners ang COMELEC gun ban. Kaya nga yung iba dyan nagtsatsaga, nagtitiis na sa bahay lang muna. Dahil nga gun ban nga po, unless makakuha po kayo ng special permit to carry your license at yung syempre yung firing range na pagpuputokan po ninyo dapat meron ding special permit yan, hindi po basta-basta po yan kaya baka under fire ngayon yung vlogger na yun, baka padalan ng imbitasyon ng COMELEC at ng PNP kung paano niya nailusot yung baril na dala-dala po niya sa firing range. At syempre may mga kaibigan din tayo kung sa kahit laruan po mga kapaborito, yung pong nilalagay po niyo sa social media at pinuputok, kaya ay hindi pinuputok, syempre hindi natin alam, baka kayo po ay maisumbong at kayo ay masubject sa Oplan Katok ng PNP. Wag po natin ginagawang biro yan. Siyempre i-verify ng PNP kung totoo yan o hindi. Buti na lamang yung kaibigan po natin tinanggal na rin niya yung post niya na yon. Just to be sure, just to be safe, wag tayong impulsive sa pagpo-post din sa social media, lalo na ng mga laruan na baril, Pero kung old video yan, wala namang problema. Kung that was taken before the issuance or yung pong pagpapalabas ng COMELEC gun ban, dahil nagsimula po ang election period nung January pa, January 12 at mag-e-end sa July 11. Ilang days na lang ba pala? 37, 35 days. 34 days to go mga kapaborito bago ang May 12, 2025 national and local elections. Siguro meron na kayong mga napipisil dyan. At pag-isipan nyo pong mabuti, Okay. Noted, Sir Joey! Ayan, maya lang po mga kapaborito, magdarasan na rin po tayo ng Angelus. Bukas po, araw ng Kagitingan, muli natin kayong mali nyo po kaming samahan sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Aligwas Pangasinan, Ilocano. Nagsasabing maraming salamat at magandang gabi, kapaborito. Kapaborito? Sla,
6:00. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante Pangasinan Ilocano Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy